Marami tayong napapansin sa mga NBA players ay may kanya-kanyang shooting forms at routines sa pagsasagawa ng free throw. Mayroong mga naghahagis na lang ng bola, umuupo, humahalik sa bola at meron pa ngang nagpa-flying kiss sa ring. Kaya naman sa video natin ngayon ay ating pag-uusapan ang mga NBA players na may pinaka kakaibang free throw shot at free throw routine sa NBA. Kaya simulan na natin. Sa simpleng pagsasagawa ng free throw shot, kadalasan ay sasakto mo lang inyong paa sa guhit, konting dribble, konting bali sa tuhod, at sabay shoot sa ring. Ito ang pinaka-ideal na paraan at ang gamit ng karamihan sa mga players bilang shooting form. Pero may mga player na sadyang kakaiba dahil sila ay may free throw routines. Katulad na lamang ni Rick Barry. Si Rick Barry ay isa sa masasabi nating greatest player dahil sa napakagandang karir nito. Siya lamang ang natatanging player na nanguna sa scoring sa mga liga ng NCAA at NBA. Kasama sa bangis ng kanyang pag-score ang kanyang kakaibang free throw shot na 89% ang kanyang career free throw percentage. At ito ay sa pamamagitan ng underhand free throw. Magdidribble ito ng 3 beses tapos ay bababa niya ang bola sa gitna ng kanyang legs at sabay babato ito papunta sa basket mula sa ilalim. Napaka-effective nito at bihira lamang siyang sumablay sa free throw. At dahil nga effective, ay may mga ilang players nang sumubok nito ng underhand free throw. Tutungo tayo sa isa pang all-time great, si Wilt Chamberlain, ang may hawak ng NBA record sa pinakamaraming puntos na naitala sa isang game na 100 points. Pero alam nyo ba na isa sa kahinaan nitong si Wilt ay ang kanyang free throw shooting? Sinubukan niyang lahat ng technique sa pag-shoot ng free throw. Kadalasan kapos kapag siya ay gumagamit ng underhand free throw. Kadalasan namang malakas kapag normal ang free throw na ginagawa niya. At tsambahan pa ito kung pumasok. Tila ba parang binabato lang nito ang bola sa lakas ng kanyang pwersa. Kaya naman dahil dito ay nagtala ito ng napakababang percentage pagdating sa free throw shot. Ang kanyang percentage ay 38% lang. Di mawawala sa ating listahan ng may pinaka-kakaibang free throw, si Bill Cartwright. Tila ba may pabitin effect ito sa kanyang free throw. Kadalasan pagkaangat natin ng bola ay ganda natin itong itinitira. Pero ibahin mo si Bill Cartwright, ilang segundo pa niyang iangat ang bola bago niya ito itira. Napaka-kakaibang pagmasdan ng kanyang free throw shooting form pero effective ito. Dahil may 77.1% ito sa free throw line. Kung si Bill Cartwright ay may pabitin effect sa kanyang free throw, mas kakaiba itong si Ronnie Brewer. Tila ba gumagamit ito ng shot fake sa free throw line? Tamang yung narinig, pati yung mga rebounders sa free throw ay napipeke ng kanyang free throw form. Kung merong pabitin at pump fake, meron naman one-handed at one-leg free throw. Kakaiba ang free throw shooting form nitong si Don Nelson. Nakaabante ang isang paa, iangat ang bola gamit ang isang kamay, sabay tatalon gamit ang isang paa. Makukumpara natin ito sa shot attempt ng isang bata na medyo mahina ang pwersa sa pag-shoot ng bola. Bagamat kakaiba ang shooting form nito, mayroon naman itong 76.5% sa free throw na higit na mataas kumpara sa karamihan ng players. Isa pa sa player na magaling umiscore na may kakaibang shooting form, itong si Sean Marion. Quick release. Ito ang technique sa pagtira ng bola nitong si Marion. Nag-average ito ng halos 20 points per game mula 2001 hanggang 2006. Napaka-deadly nito kahit may kakaibang release ito sa pag-shoot ng bola. Ganon din ang kanyang free throw shooting form. Hindi nito tuluyang inaangat ang bola at mabilis nitong tinitira papunta sa basket. Ganon pa man ay nagtala ito ng 81% sa free throw line. Ang susunod naman sa ating listahan ay si Jason Kidd na may 78.1 free throw percentage. Kakaibang ritual nga ang ginagawa nitong si Jason Kidd dahil may pa-flying kiss pa ito sa ring bago itira ang bola. Kung may pa-flying kiss itong si Jason Kidd, meron namang pahima sa pisngi itong si Jeff Hornacek na mayroon namang 87.7 free throw percentage. Kaya masasabi natin na napaka-epektibo naman ng routine na ito para sa kanya. At syempre, hindi mawawala si Steve Nash na may hawak ng may pinakamataas na free throw percentage sa NBA history. Sa kanyang first attempt ay mayroon siyang 90% at sa second attempt naman ay tumaas ito ng 91%. Kaya naman masasabi natin na napaka-epektibo ng kanyang ginagawa na tumitira muna siya ng walang bola bago i-take ang free throw shot. At ginaya naman ito ng ating pinakahuli sa ating listahan, ang NBA Finals MVP ngayon na si Giannis Antetokounmpo.
ang pagtira ng walang bola bago i-take ang free throw. Ngunit nasosobrahan nga lang sa oras itong si Giannis dahil ang NBA ay may 10 seconds rule na kung saan ay kailangan mong itira ang bola sa free throw sa loob ng 10 segundo lang. Pero para bang baliwala ang rule na ito kay Giannis. Ilang beses ito magpa-practice sa pagtira ng walang bola at magdidribble ng bola ng maraming beses. Kaya naman may mga oras na natatawagan siya ng free throw violation. Ito ay naging distraction para kay Giannis dahil nitong nakaraang finals nga ay binibilangan na siya ng mga audience dahilan ng pagiging ilang niya sa pag-shoot at naging epektibong itong pangilang sa kanya. Well, sa ating mga tinalakay, kaninong NBA player kayo na namangha sa kanilang shooting form at free throw routine? Well, pwede mong i-comment yan sa ating comment section sa baba para malaman namin. At dito na nagtatapos ang ating talakayan. Panoorin mo rin ang mga video ito na tiyak na mag-enjoy ka. Once again, this is Kim TV and thank you for watching. God bless!